sila. Okay. O, sige po. Sige lang, feeling ko ang mag-a-announce si Ma'am Admin para hindi tayo mag-Colombia. Ay, wala. Okay. Best in presentation. Hatid po ng ating Bread Gas. Represented by Sir Ian Carl Mabawan and Ma'am Almira D. Barogo, Franchise Bread Gas, Calasyang, Pangasinan. May we go on, Sir Ian and Ma'am Almira? Dito po ako. Baka ayoko po kasi ma-Colombia, kaya double check po natin. Okay na po ba? Okay, sige. Ayoko po kasi ma-Colombia. Kaya nag-double check po ako. Ma'am, check niyo po ah. Okay na po. Okay, double check na po. Mahirap na po ang ma-Colombia. Okay, best in presentation. Third runner-up. Team. Anong team kaya? Magagaling kaya dito? O dito? Third runner-up. Team Treasury. Makakatanggap po sila ng 1,000 pesos from Bread Gas. Sir Sherman and team. Pa rin po tayo. Sir Justin, ano kaya? Ano kaya sino kaya ang mananalo? Nahirapan po ang ating mga judges. Best in presentation. First runner-up. Congratulations. Team H4! Sino kaya ang best in presentation? Sa team masusungkit kaya ng Team MSWDO? Sino kaya ang best presentation? So, sino kaya ang team? Congratulations! Best in presentation. Team, maraming pong salamat po sa lahat po ng sumama. Palakpakan po natin ang bawat isa. Congratulations! Best in presentation. Team! Wait na, kayo naman. Congratulations! Team MPDC! Masamsamit niya pa naman dyan ka na siya. Hatid po ng ating Bread Gas. Meron na po pang sa Christmas party. This time naman po, sa ating eto na naman po tayo sa awarding po ng ating Best Ways to Serve Puto. Tawagin po natin ang ating namang admin.
Sorry po. Okay. Second place, best ways to serve puto. At third. Okay. Anong departamento? Saan kayo magmumula? Sa treasury po ba? Nangihina na ata ang treasury. Sa treasury po ba? O sa budget? EFB ba? Isang malakas na palakpakan naman! Congratulations! Third runner-up, best way to serve puto, Team MCR! Maybe all our gorgeous judges. Maminta, sabi ko sa inyo, iba yung panglasa. Iba talaga. Yung pinatikim ko sa kanya yung pagmamasa. Once again, palakpakan po natin ang third place, Team MCR! Maraming pong salamat. Second prize, first place po natin. Pwede po ba tayong tumayong lahat? Para naman nakaka-excite. O, tayo po tayong lahat naman. Pumalakpak naman po mga kawani ng gobyerno ng Kalasyaw! First runner-up! Ang promo, check mo mga puti, di ba? Tama. Second. Hindi na kayo rito. Umakyat na kayo. Team HR! Ito naman Jason yun. Ang mag-rocket ng HR. Ayan, saan kaya ang Christmas party ng HR? Saan kaya? Congratulations! Ang grand champion po natin sa best ways to serve puto. Sino kaya? Isang malakas na palakpakan naman! Isigaw ang departamento! Mananalo kaya ang Bambang, ang Chika Minute, ang EO, o magbaback-to-back champion ang finance team? Tara na! Akyat na lang kayo rito! Best ways to serve puto! Congratulations! Check po natin muli. Ayaw po natin makulang. Tama na po. Okay. Sige po. Within the average score of 90.67. Congratulations!
syempre, mamaya manunod po tayo ng coronation na. Puyat po ba kayong lahat? Napuyat po ba kayo? Sige. Pero mas hindi pagiging puyat itong team na to na tatawagin natin. BFB, kaya pa ba? Isang malakas na palakpakan naman dyan. BFB! EO! Ang team engineering! Accounting! Akyat ka na rito. Congratulations! Muli, maraming pong salamat. Robinsons, thank you po. Muli! Ano pa? Muli po, gusto po natin pasalamatan sa po lahat. Pwede po ba? Tumayo po tayong lahat. Tayo po tayo. Best ways to serve puto. Congratulations. Team Isigaw. Team MPDC. Masamsamit yung kalangan. Jack Kalasya. Paminda. Alam mo na. Sa lahat po ng ating mga participants, meron pong consolations. Pwede na po natin tanggapin kay Ma'am Marilyn. Maminda, alam mo na. Oo. Iba talaga pag may... Si... Burger! Burger po, burger! Ma'am, sama po, burger! Kalasya, MPDC for champion! Congratulations po! Ayan. Again, kita-kita po tayo mamaya po sa ating coronation night po ng Miss Puto Festival 2024 sa Calasiao Sports Complex. Maraming po salamat!